Gusto nyo bang kumita gamit ang site na? Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to R.M.diy YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Congratulations to all the winners, please notify me on the comment to claim your prize. Okay guys, eto ang bago nating giveaway mechanics. Number 1, ang kailangan nyo lang gawin ay i-comment lang ang hidden word space hashtag r.m.diy. Dapat naka-like at naka-subscribe ka para manalo. Number 2, punta lang kayo sa Facebook page namin at hanapin lang ang post na may thumbnail na ito at mag-like, comment at mag-public share lang, iraraffle namin lahat ng sumunod sa instructions. Nandyan na rin lang kayo sa Facebook page namin, huwag niyong kalimutang mag-like and follow na. Okay guys, ang earning site natin ngayon ay ang GoTypang site. Ang good news dito guys, dahil website ito ay pwede nyo siyang gawin gamit ang iOS, Android, Mac or Windows. At pwede nyo siyang gawin gamit ang inyong phone, tablet or PC. Ang kailangan nyo lang gawin ay kunin lang sa description ang link at buksan lang sa inyong browser. Para makapagsimula dito ay pindutin nyo lang ang Get Started. At pindutin lang ang X ng ads. After nun ang kailangan nyo lang gawin ay i-fill up lang ang inyong name, email, password at referral code. I-enter nyo lang yung code na yan para makakuha agad kayo ng free points. Pwede yan ang ilagay nyo or yung code nung nagbigay sa inyo ng video na to. Tapos nun ay pindutin lang ang register. Pagpasok nyo meron agad kayong 10 tickets. Click nyo lang ang play now. Tapos click nyo lang ang start tapos mangsisimula na kayong mang-type.
Secret word. Translate. After 60 seconds naka 18 points ako. Ngayon punta lang po tayo sa menu or yung 3 lines sa taas. At pindutin lang ang dashboard. Dito ay makikita mo ang inyong daily rewards. Click mo lang ang claim. Ang gamit po ng ticket dito ay para makapaglaro ka ng typang para makakuha ka ng points. Okay, balik lang po tayo sa dashboard. Ngayon para malaman natin kung ilang points ang kailangan nating ipunin para kumita dito. Punta lang po tayo dito sa 2 lines sa taas tapos pindutin ang Go Rewards. Ngayon base po dito need natin makaipon ng 8,000 points para makakuha tayo ng $1 or 50 piso. Ito naman po yung mga pwede nyong pag-withdrawhan. Meron po ditong True Load, ang need nyo lang po ay 8,000 points. Meron din po ditong True PayPal, ang need nyo lang po ay 24,000 points. Meron din po ditong True Gcash, ang need nyo lang po ay 36,000 points. And last ay meron din po ditong True Palawan Express, ang need nyo lang po ay 48,000 points. Ayun guys, mag-type na para kumita. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?